Bessie Dad. Richie Rivero, thank you. So hindi pwedeng ano, sa akin hindi pwedeng dalawang Philip Manala. Minsan talaga may bias ako sa mga ano foreign athlete, parang ayoko ibigay sa kanila yung Finals MVP or any award. I mean, I'm not racist, pero minsan talaga gusto mo talaga pure-blooded Filipino yung ano eh. Boss Orin, the dog, at akutan. Sino yan? Yo, what up mga Brad? Welcome back to another episode of The Dog Show! Yeah, gold medal! Boss Brad, gold medal! Gold back. Yan. Oh, after how many years? 62 ba? Ewan ko. Basta masarap mag 69 dyan. Dahil sa panalo na yan. Ayo. Yeah. Panood mo? Of course. Ako pa. Mamimiss ko yan. Yeah. Ikaw, malamang. Tinulugan mo yan, no? Oo. Malamang sa malamang. Wala. Iba na ano. Maaga na dito eh. Sarap mo yung Pilipino. Ano sabi mo? Ano ba? Jairi Lim? Jairi Lim ba? Jairi Lim? Ano Jairi Lim? Dito ay umaga. Diyan ay gabi. Yeah. Ano nangyari sa Gilas? Pero imagine mo, boss, ha? Yeah. Nangyari sa Gilas? Ayun, ang main story of the game, pumalya ang mga 3-point shots na ano, ng Jordan. Eh si, ano? Ay, ano pangalan nito? Si Rondé. Hollis Jefferson? Oo. Nabuhat niya naman siguro first half. Tapos second half, nag-miss par siya halatang ano, halatang kinalagay na yung Jordan na pagod. Talagang kapos-kapos yung mga tira niya sa dulo. Na, ano kung... And imagine that, ha? I think, oh. 5 minutes left, sabi mo, nangangamoy ano na eh. Nangangamoy gold medal na eh. Oo, oh, nangangamoy na. Kasi talagang ano, amoy na amoy mo na sa mga tira ni Hollis Jefferson yung kapos, yung pagod, yung... Kung paano binuhat ni Brownlee yung Pilipinas all throughout the tournament, gano'n niya rin siguro binuhat yung Jordan, eh. Diba? And ano ha, props kay Ange Kwame, Boss Bri, ha? Kasi talaga yung interior defense natin during that game, talagang in-anchor ni Ange. Kumbaga, yung Ateneo Ange Kwame yung napanood natin during that gold medal match. Yeah, I heard ano, sobrang ano daw lakas niya sa defensive end si ano Ange. Si Ange, yeah. Natuwa pa rin ako dun sa ano niya. China all. Kala ko nga magbibigay ng congratulatory chingchong message yung ano eh, yung si Miss Confidential Fund. Natalo yung ano niya eh, yung favorite team nila ng tatay niya. Well, grabe yung game na yun, Boss Bri. I mean, at the fourth quarter until the medal ceremony, medyo teary-eyed ako. It's like a very improbable win for our country. Like, China and Jordan, by far, are probably the most talented team on that tournament. Diba? Tapos biglang Gilas ang gold medal. Imagine mo yun. Oh, no one saw it. Yeah, no one saw it coming. You know? Yeah. So proud na proud ka niyan, friend. You said you're teary-eyed eh. Magkaiba yun sa proud na proud. Diba? I'm still proud na nag-perform ng ayos. Kasi Kwame and Brownlee will not win that medal without our, you know, our fellow Filipinos eh, na naglaro. Like Scottie Thompson, Chris Newsom did well in the past two games. Alas made the, you know, mga breaking shots and all. Tapos si Japet, even though maraming times siya nagkakalat sa floor,
still commendable yung defense niya sa ano sa Jordan and China. Kasi wala naman tayong ganong size and ano eh agility. Si yeah. ano lang eh si Jacket lang eh sa locals. Yeah. Kasi yeah. And June Mark of course. June Mark, yeah. Yan nga yung sabihin ko si June Mark. Yeah. Kumbaga, pero boss fight, tinanong mo kung proud ka ba? Or proud na proud ba ako? Isa naman sabi ko dyan, I'm not hating our country for doing that, for getting two naturalized player of that tournament kasi we're ill-prepared. Kita mo naman sa World Cup. Diba? Pero talagang ano, kung may mag-criticize sa panalo natin, I would take that as you know, a reasonable criticism and those criticisms are valid na ano ba yung bansa nyo? Puro African-American yung nagdala sa ano nyo, sa offense at defense nyo. Valid yun. But, you know, on the side of the story, still, we followed the rules. Diba? Kumbaga, nasa rules naman na pwede yun eh. So, pinalaro nga nila sa China pa yung Asian Games eh. True. It's the rules, yeah. Tapos doon pa, home court diba? Pa. Yeah. Oo, anong iiyak nila, di ba? Kung bagay sa Mobile Legends, tayo na, hindi naman tayo sobrang pabuhat doon sa mga nag-MVP. Baga. May tulong naman, you know? May tulong. Oo. Pero Boss Bri, speaking of Mobile Legends, diba kung naglalaro ka noon or nagdodota ka and whatnot, may ituturing ba na kill steal kay Tim Pohn yung kay ano? Na-kill steal niya ba yung gold medal at glory kay Chot Reyes? Na si Chot Reyes ba nagtanim at siya ang umani? Or it's not like that? For me, I think it's not like that. It's a different team. This is a different team. Iba yung hinawakan ni Chot eh. And then this is like a unprepared team din. So it's not like that for me. It's a different team. So, yung ginawa ni Tim Pohn, talagang ginulay niya ang mundo, ha? Hindi ginulay, ha? Ang mundo? Yeah, para sa akin, ganun. Bakit? For you ba, the other way around? O... Of course, tinanong ko lang yun para masabi lang, pero hindi talaga ganun. Yeah, it's a different team, sabi mo nga. Yeah. Kumbaga, we don't have Kiefer Avena. We don't even have my brother, Dwight Ramos. So, di ba? Wala si Utol dyan. Di ba? Alam mo ba, Boss Bri, kapatid ko yan? Ah, kayo ba nila Eli? Oo, pang kaya medyo ka tinitira ko si Eli. Ha? Mas panganay ka ba kay Eli o ano? Gitna? Gitna ka ba? Gitna? Ah, hindi, panganay ako na una. Sa kanilang dalawa? Oo. Ganito yan. Nung nagsisips yung magulang nila, pinutok ako sa kumot. Di nila alam, nabuhay ako. Pinahid lang ako sa kumot. Ayun, mga kaya medyo sablay yung pagkakagawa sa akin. Pero kapatid ko yan. Kaya ano, congrats pa rin sa Aguilas, Pilipinas. Diba? Kaya ano, Chef Ramos dapat ako, Chef Ramos. Di nila alam yun, ha? Ito, ha? Fun fact. Diba? Yeah, ang congrats sa Aguilas, Pilipinas. Pero, Boss Bri, now moving forward, dahil sa gold natin sa Asian Games, yeah. What do you think is the direction of the Aguilas program? Do you think we have to continue with Coach Tim Pohn? And kung ano yung core nitong gold medal victory sa Asian Games, ito rin ba yung dapat natin isabak sa mga future tournaments? Yeah, continue with, for me, I think we should continue with Coach Tim as the coach. Pero dun sa players, ito kasi Asian game eh. Iba kasi pagka world eh. We don't know. We might need Jordan Clarkson still. Kasi iba yung talent ni Jordan Clarkson, like NBA player yan. So... yeah, maybe let's stick with the core. Maybe let's still get yung mga kilos na nandyan ngayon. But regarding, ito kasi yung question eh, if it's JB or JC for the future. Tough question. JC? Siguro pag... Eh. Yeah. Sabi ko nga sa previous podcast, yeah. Mas ano eh, mas
mas may chemistry si Brownlee eh, si Gilas eh. Yeah. Kung hindi naman sobrang layo yung nung discrepancy sa talent nung dalawa, nung JC and JB. JB ako eh. Baka hindi naman ano eh, hindi naman banu si JB, hindi naman kumbaga yeah. Kumbaga akong class S na kalima ko nga si ano, 'di ba? Si Jordan Clarkson, si Justin Brownlee naman, ano lang eh, papunta na doon eh. Yeah. 'Di ba? Well, moving forwards, I would agree na tempo na dapat piliin na magtimon sa Gilas. And with regards to players, I think we still need Dwight, my brother back. And also Kiefer. Alam ko marami iiyak yan, pero it's not good. You know? Hindi talaga pang international yung laruan ng ating Scotty Thompson, even though nag-perform siya ngayong Asian Games. Yeah. Meron talagang player na ano eh, more of mas nag-excel yung laro niya pagka medyo kahit na yung mga kalaban niya, then iba yung mga talagang height. Eh, yung Scotty kasi pang 6'8 yung laruan ni Scotty, hindi pang 6-footer, you know? Eh, palalo na pag European team yung mga kalaban mo. American. Yeah. Yeah. Iba. Iba yan. Yeah. Yeah, boy kalawit eh. Yeah. Pero ano, Boss Bry, I mean, even though we're not totally proud and in its full context dun sa panalong yon, I mean, salamat at pinasaya nila yung mga Pilipino. Masarap tulog ng lahat nung gabing yon, lalo na ikaw. Hindi mo lang nakapanood. Sarap na sarap. Yeah, kahit napakamahal ng bigas at kahit napakahirap ng buhay dito sa Pilipinas, merong mga times na ganyan na kailangan natin magsaya, na parang walang problema, okay. Na parang angat tayo sa mundo, di ba? Yun. Nagbuhos ang saya nung araw na yun, Boss Bry. Nagbuhos ang saya. Nagbuhos? Diba? Oo, nagbuhos. Magbuhos ata yan eh. Ayun. Ang kinukyo ko na eh. Yun. So, punta tayo ngayon sa UAAP na, Boss Bry. Kasi may magbuhos na nangyari talaga nung Ateneo versus Adamson game, Boss Bry. Ano pa score nga? Oh, grabe. Ano, kahapon, 4 games na naman. Grabe, nakakapagod talaga manood ng 4 games sa UAAP in a day. Uy, nakasama pala namin ni Chef kahapon. Busog na busog kami kahapon. Sama namin yung Ateneo tsaka FEU sa Chowking, ha? Mukhang kami ng laureate. No. Nag-chowpan, nag-sweet and sour laureate. Oo, kakayop na yan. Shout out, Mason Amos. Yeah. Oo, oh, yeah. Oh, Chowking, baka naman. Yeah. Hey, ano ba score? Bas ano, 74-71, OT. Ito. So, panalo at Adamson, yun, may clue na nga kung sino nagpanalo dyan. That was Vince Magbuhos. Yeah, grabe, no? The birthday boy. The birthday boy. Happy birthday pala. Belated happy birthday. Yeah. Vince Magbuhos with 11 points. And then yung panalo niya rin, yung 3-point shot. Nandun ka sa game. Kamusta ang ano? Ang arena nun? Ayun, happy birthday! Diba? And I'm bird! Nagwala ba? Oo, battle of the birds yung first game. Actually, yung first game, Boss Bry, underwhelming yung ano. Understandable naman, it's a Saturday. Underwhelming yung crowd nung first game. Hindi sila ganun kadami. Unlike nung nagkaroon na ng UP versus NU, nagdatingan na yung crowd. But still, the Adamson community, kahit onti sila, ang ingay nila nung game na yun. Yeah. And nung umpisa, the start of the game, first 2 quarters or 3 quarters, parang sabi ko, tatambakan na itong mga to. Yeah, yan nga eh. At the start, Ateneo was on fire sa 3-point shot. Sila Lebron Nieto, Gab Gomez, di ba? First quarter. Parang umabot pa ata ng 17 points eh, no? First quarter. Yeah. And sobra improbable ha, isipin mo Boss Bry, they have Kai Balungay, they have Mason Amos. On the point guard position, meron pa silang ano, Espinosa, may Brown. Yes. Tapos, yes. Sino yung point guard nilang ano?
Garcia pa yon, yung Spitfire si na Bulldog. Gab Gomez. Gab Gomez. Kumbaga, kompleto yung lineup nila. Like, even Obasa is not that dominating and still one of the top imports right now or FSA. Kung titignan mo yung lineup na Adamson, paano mananalo to? Yeah. Diba? I mean, sinong nagawa dito? Yeah, I mean, Jerome, sabi ko nga dun sa kasama ko na si Swashbuckler, hi sa'yo, bakla ka na naman. Ayun, sabi ko nga sa kanya, kuha ka ng isang player sa Ateneo. Uh-huh. Okay, kunin natin si Mason Amos. Uh-huh. Tingnan mo yung lineup ng Adamson. Sino pipiliin mo dun over Mason Amos? Kung magte-trade ka, parang wala, di ba? Parang wala. Pero iko-consider ko siguro si Sed. Cedric Manzano? Oo. Okay. But still, it's a question mark, di ba? Yeah. And we're talking about a rookie. Yeah. We're not even talking about Kai Palungay yet. Yeah, true. Yeah. So, ganoon ka ultra talented at kalalim ang Ateneo compared sa Adamson. Pero ano nangyari? On paper. And then I mean, kaya sabi ko sa kanya, manonood tayo ng Adamson Ateneo, 'di ba? Mas masarap umidlift na lang muna niya. Nga ganun, 11 a.m. boss ba, nagigising ako alas 12 na eh. Kaya nga eh, pag tinitext kita ano, wala pang reply eh, magtetext ka na lang alas 12 na, kagigising ko lang. Kaya nagigising kahit hindi tayo mayaman, gising mayaman tayo. Eh yan nga, kumbaga I cannot imagine a scenario wherein Adamson would defeat this version of the Blue Eagles without Jerome Lastimosa. And they won. Diba? Yeah, it didn't. Like Buhos. Yeah. Yung gising mo, it didn't disappoint, ha? Napakaganda. Oo. Oo nga pala, thank you. Smash Buckler, ha? Nilibre ko ng ticket. Boss pa, iba pala makanood pag libre. Mas masaya. super fun ng Adamson yan, no? Pero problema ko dyan, hindi Adamson yung pinaka-fan na fans eh. Mayroong player lang eh. Yung ano, Indian All-Star ng Adamson. De, yun nga. Tawag dito, Boss Bray, what happened on that game, talagang ano, na-clamp down nung second half ng Adamson yung, Ateneo. Yeah. And it was a great game as well for ano, di ba? Yung inaantay natin, si your brother. Yeah, yung brother namin ni ano, si Brother Eli. Yeah. Grabe. Kala mo, Iglesia yung kalaban. Gumagawa. Nabigay si Brother Eli. Ibang-iba. I mean, sinagot yung tanong natin eh. Talagang itanong mo kay Eli talaga yung nangyari. Kumbaga, tinatanong ko siya kung ano ba, yan ka na ba? Most underwhelming player ka na lang ba? Ayun. Kapahiya mo ba kami ng kapatid mo? Diba? Ni Papa Dwight. Kapahiya yung lahi ng brad eh. Oo, lahi ng mga pogi. Lahi ng magagaling. Na-trigger ata ganun, eh. Diba? Na-trigger dun sa post. Na-trigger. Yeah. Alam naman nila, kung matagal ka ng follower ng page, when I criticize a player or a team, gusto ko silang maging better. Yeah. Yun talaga yung end point nun. Pero talaga, i-dog show ko kayo. On a funny way, hindi naman para lang mga asar, di ba? I mean, number one pa rin yung humor and comedy. Pero talagang point nun, you know, mag-improve kayo, di ba? Isa sabihin sana, Kapos na yun. Ano yan? Huwag na, kasi sabi mo, i-criticize eh, para mag-improve eh. May sabihin sana ako eh. Pero huwag na. Ay, si ano ha? Si Colonia.game ha? I mean, he was good. Not so much playing time, pero every time he's on the court, his impact is positive. Or was positive.
si at si, least on that game. Si ano, Captain Jed. Si Captain Ball. Yeah. I mean, matalinong player yun eh. But the problem is sometimes it won't translate to victory or to better performance eh. That's the only problem. He has the right intention. Maraming players na ganyan. Mga hindi lang sumusunod talaga yung skill or yung katawan mo. Or talaga makalas ka lang talaga. Well, as long as he contributes a lot still, kahit ano, kahit hindi like on sa points or whatsoever, defensive end or anything, that's good. Yeah, that's good. Yes, saka he's their captain for a reason. May nakikita yung coaching staff, may nakikita yung management sa'yo. Hindi ka naman pinili lang dyan, oh, Colonia yung pangalan mo, malapit ka sa letter A, letter C. Captain ka na. Oh, yeah. Diba? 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 Sino leading scorer ng Adamson, Boss Bri? Maliban kay, ano, kay Brother Ellie. Ayan, si Cedric pa rin. 12 points din, and then he got like 12 rebounds as well. Wow. Uh-huh. Yeah. Si Ced, lagi naman usually ganyan yung ano niyan eh. Yung output niyan eh. More, usually around double digits din yung rebounds. Then si Vince Magbuhos, 11 points. Ang hero ng Adamson, kung hindi pumasok, yun lang. Overtime na happy naman. Birthday, happy birthday. Uh-huh. And then did that. Hanapi has 9 points and the rest yun na, puro single digits na rin sila. And on the other side? On the other side, it was Mason Amos, so yung rookie pa ang, ano, ang gumawa dito, 12 points, but he missed that crucial free throws, right? At the end of the game. Mm-hmm. Yeah. And then Kai Balungay, o Balungay, whatever, 10 points. And then 9 rebounds. And then si Chris Kuhn, 9 points, 8 rebounds. Had a decent game. And then LeBron Nieto as well. Oh, 9 points lang si LeBron. What? So ibig sabihin, ito yung tatlong 3 points niya no first quarter? Oh, yun pa yun. Yun yun. No? Boss Bay, mayroon ako ikukontest sa sinabi mo. Ano yun? Chris Kuhn had a decent game. Tingnan mo yung field goal percentage na. Oh, yeah. 3 out of 14, that's what? Yeah. Less than 20%? Yeah, 21%. Yeah. Oh, yeah. Kumbaga, it's a disappointing performance by Chris Kuhn. He's supposed to be the leader of that team. Yeah, diba? Isa siya sa natirang core nila eh. And he's a captain as well. Silang dalawa ni, ano, ni Kitevis. Kitevis, yeah. Okay. So I think the glaring downside of a game of Ateneo eh, yung performance ni Chris Kuhn and Mason Amos, and then hindi natin maaasa kay LeBron Nieto yung opensa nila eh. Hindi natin maaasa kay Amos yung opensa nila eh. Dapat dyan leader dyan si Chris Kuhn eh. Yeah. You know? Seniors. Yeah. Eh, kung ako Adamson, Boss Bri, proud ako dyan sa panalong yan. Tanong mo bakit? Bakit? Imagine mo, wala si Jerome. Tapos, pabuhat pa yung ano nila. Pabuhat pa yung FSA nila. Si Jerry Craig. Oh. Tapos, yung nagdadala sa amin, babad pa yung ano, rookies. Si Montebon, saka si Brother Ellie. Oo, oh, si Montebon. Yeah. Oh. Palagay natin, madaming rookie rin ang babad sa kabila. Oh. Pero mas ano, galing stateside lahat yun. Mm. Tapos, pinagpilian nila lahat ng mga blue chip recruits nung summer. Oh. Tapos, panalo Adamson. Nakakaya kayo. Dapat magkaroon ng ano, Chot Reyes treatment kay Tab Baldwin ngayon. Yan, dami ko na nakikita eh sa ano, social media eh. About Ateneo losing games. Yun. Dati sinasabi, pinupuri tab system daw. Ngayon wala na sila Kwame, Padrigao and the rest. Asan na yung tab system daw? Wala. Mm-hmm. Yun yung sinasabi. Yeah. Pero ano, I mean, aside from lalaitin natin yung Ateneo, give props to the coaching staff of Adamson. Diba? Most Bri. Baga, yan yung core coaching staff na nagpa-champion sa FPU Tamaros noong 2015 eh.
Kung hindi lang binitawan siguro ng FEU yan, si Nash, eh, no? Diba? Yun lang, ano, yun ang nakikita ko rin na advantage ng Adamson at problema ng FEU. Problema ng Adamson na lang, maganda coaching, medyo kulang sa tao. Ang FEU, masama coaching, kulang din sa tao. Kaya alam mo ang Adamson, diba? Yeah, true. Yeah, so next game, boss, Brian, next game. Happy birthday pala kay Vince Magbuhos and Brother Eli, congrats. And congrats, yeah. Adamson, congrats kay Magbuhos. Congrats. Paano nga yung cheer nila? Una. Ha? Ano ba yung cheer nila? Una, wakin nila mo. ABAMSON. Yeah, next game, boss, Bri. UP, ano to? UP Lasal. Ano UP Lasal? Ay, di. UPNU. Sorry. UPNU. UPNU. Ito yung tinitingnan ng lahat, eh. Na akala nila magandang game. So, UP won, actually, by 18 points. 78 out of 60. So, Francis Lopez led UP with 14 points and 7 rebounds. Si Malik Diouf, your current MVP, 12 points and 13 rebounds. And then, yung sharpshooter ngayon, bre, sobra, si CJ Cancino, no, grabe. Sobrang improve ng shooting niya. 12 points. Anong field goal niya sa press? Si, ano, si paring CJ? 50% naman si CJ. 3 out of 6. Pero, for me, he's one of the best shooters this season, CJ. Yeah, sa kita mo yung bitaw, Boss Bray. May ano talaga? Alam mo talaga ng ano? Praktisado yung bitaw. Confident. Saka, yeah. Kahit saan, eh. Naalala ko yung buzzer beater niya noon, ano? Yung napakalayo from the other side of the court. Pasok pa rin. Yeah. Kayo, tularan nyo yan, ha? Tularan nyo yan. Kasi kailangan ng Pilipinas ng mga sharpshooter. Diba? Kailangan natin yan in general, hindi lang ng mga team sa UAP. Kailangan natin maging shooter ng mga Pilipino kasi hindi tayo matangkad. Ayop kayo. Ayan, tapos sa NU, boss, Bray, NU. NU, si Jake Figueroa, I think, is the leading scorer. So, 13 points and 10 rebounds for Jake. Omar Jan, 11 points. And then, si Palacielo, 10 points. Kian Baklaan, 9 and 2 points. Not that great game for Kian yesterday against UP. Pati nga si Nash Enriquez, eh. One point lang siya. Si Steve. Si Humamoy. Si Humamoy, 4 points. Yeah. Boss Bray, ito, ah. I mean, tawag dito, nandun ako sa patron, eh. Kitang-kita ko yung galawan ng Humamoy, parang hindi rookie. Yun yung nung fourth quarter, no? Yung hindi man lang natakot, nag-drive siya kay, ano, I don't know, si Diouf ba yung Drinaiban? Yeah. Magaling yung Humamoy, Boss Bray. Talagang, ano, medyo believe ako na nag-stay yan sa NU. Yeah. Kasi feeling ko, ano, nirecruit yan ng Lasal, Ateneo, UP. Sure ako. Sure. The way siya maglaro. Mythical ba naman, eh? Yeah. He's the future of point guard position sa UAAP. Kian Baklaan is still young, pero feeling ko talaga mas mataas ang ceiling nitong Humamoy, Boss Bray. I think siya magmamana niyan sa NU for sure. Although, 1 year lang ata gap nila ni Kian, eh, no? Tama ba? Second year pa lang si Kian, no? Diba? Yeah, I think so. So, first year. I think so. Baka mag-duo yung dalawa. Kasi, de, kaya ako rin, ano, binanggit na tawag dito na well-recruited siya ng liga. Even nung mga mayayaman, yung mga konyo na teams. Kasi, hindi rin naman biro yung ano, eh, yung sasabaki niya sa inyo, nandiyan si Enriquez saka si Baklaan, eh. Alam mo yun, kumbaga walang ipapangako sa'yo na, oh, starter ka na next year.
Yeah. Oo, uupo ka lang as reserve 1 year lang. Imagine mo, alam niya na yung mga kaposisyon niya, malalakas din. Tapos si Kian, bata pa. Yeah. Yeah. That's loyalty, Boss Bright. Yeah. So, diba? Pwede naman siya mag-FKU. Diba? Yeah. Pwede naman mag-FEU, no? Kailangan siya doon? Oo. Kaya, kumbaga, yun, yung kumbaga, ang NU, the future is bright, pero sila humamoy, tapos yung mga unsung heroes nila doon, Boss Bray, sa 2-position, 3-position, even on the inside, hindi nga matunog yung mga pangalan ng mga yun, sila Malonzo, Figueroa, kumbaga, hindi sila yung tipong makikita mo sa headlines, but they're producing, you know? Ganon ka, well coach ang NU. Kumbaga, they're working as a unit. Meron pa nga inaantay dyan na pumutok din eh, yung isang rookie nila, si Casimilio. LA Casimilio. Mm. Pero so far this season, hindi pa siya nag-ano. Wala pa siyang pinapakita. Hindi pa. Yeah. Hindi pa pumutok ha. Yeah. So ano tawag dito, Boss Frey, ang nangyari dyan sa game na yan, although talagang nastock ako sa potato corner. ano? Kasi bumili ko, Boss Frey, ng potato corner nung halftime. Pabagal ba serving? Oo, medyo na fake news ako kasi yung pila siguro tatlo lang nauna sa akin. Tapos nung nakita ko yung, alam mo yung mga lalagyan ng potato corner, yung basket. Yeah. Nung nakita ko kung ilan yung nakapilang basket, siguro 10. Lakpas 10. Sabi ko, walang yung buhay. Buti na lang talaga, tambang ang NU. Kundi, walang yung. Hindi, na-miss mo yung game eh, no? Yeah. Oo, kung bumili ko ng potato corner ng halftime ng Adamson Ateneo, buti hindi ko mapapatawad yung potato corner. Hindi ko sila panatawa. Pero yan, nakita ko yung score, padungaw-dungaw ako dun sa ano. Kasi sa Patreon, Boss Bray, madudungaw mo yung score eh, di ba? Yes. Sa mga pinto. Yeah. Ayun, nakita ko naman, hindi naman bumababa sa 8 yung lamang ng ano eh, ng UP eh. But so sa kabila si Francis Lopez gumawa. What can you say about his game yesterday? Sa napanood ko, Boss Bray, even sa napanood ko on the previous games, he has the athleticism of Kobe Paras. Uh-huh. And also the color of Bobby Ray Parks. Like, are you freaking combining it? Hindi, ako lang binanggit the color of Bobby Ray Parks kasi yung finesse at skill ni Bobby Ray Parks, hindi ko pa nakikita sa kanya eh. Color lang yung meron silang magkaparehas eh. You know? Pero yung athleticism ng Kobe Paras, yung spring ng paa kung paano tumalon at dumakta, at yung bilis at liksis sa court na meron si Francis Lopez. So, I just hope na nangangata pa siya sa UAAP style of play, kaya hindi pa siya hindi pa na-unlock yung potential niya. Pero wag sanang maging potential lang yung nakikita natin sa kanya. Sana maging MVP siya ng Liga one day or the next year. Kasi kita mo talaga eh, kung merong player sa UAAP na pwede mag-dominate on both sides of the court, si Francis Lopez yun. Diba, Boss Bray? Yeah, so for you, he's more of a, what ang tawag dito? Kobe Paras 2.0 at the moment. So far. Yeah. Okay. So far, yeah. Not Kobe like Paras 2.0. Not like I say Bobby Ray Parks 2.0. No. Oh, kumbaga, siya yung Bobby Ray Parks na naka-parking. Hindi pa umakal na. Baka Mark Parks. Mga ganun. Yeah. Tsaka gopings din siya, si Francis Lopez, ha? Baka maging din yan, ha? Maging Kobe para sa Bobby Ray Parks Jr. din yan, di ba? Di ba si Kobe, alam natin yan. Yeah. Ray Parks, no? Yeah. Oh, madaming may score yan. Pero Boss Bray, nagigilas din yan, di ba? For a bit. Yes. Yeah. Si LeBron. I think last year, no? Last year. Yeah, pero hindi nagamit masyado, no? Hindi nagamit.
Uy, may kasama ka dyan. Ha? May kasama ka dyan? Oo nga, ilan eh. Oo, may kasama ako. Multong baklo. Nakikita ko sa lamin, no? Kaya galaw-galaw. Anyway, gutom na, gutom na. Oo. Boss Bly, next ano ha, next sa part 2 na episode na to, pag-uusapan natin yung multo sa Espanya. Sure. Oh, good. Diba? Kasi yung ano, yung chowking performance ng FAO Tangaros. Yeah. Salamat sa diba? Palibre, Ateneo, tsaka FAO kahapon. Oo. Oo, ayun. Chowking. Chowking nga yung kinain namin, Boss Bly, after ng games kahapon. Oh, sabi ko na eh. Oo. Ano, chowking, ano, Cubao, ano yun, malapit sa gateway. 24 hours sila, na gano'n. Walang kangkong. Hoy, chowking Cubao, ano, huwag kayo maubusan ng kangkong next time. Ay, kita-kita sa ano, part 2. Part 2. Just wait, part 2 ng video na to. See you. Peace. Okay.